Sus, tajin. Welcome back mga ka-studio to another video. For today's episode po, nandito tayo sa Japon Restaurant sa likod mismo ng Lertsen Hospital. Dito sa Silom, Bangkok. Dahil titikman natin ang sikat na braised pork leg. Sobrang lambot at talaga namang melts in the mouth mga ka-studio. Kaya tara na, let's go. Yan o, ang dami nilang mga display. Tsaka dito sa ibaba, mayroon din mga ipanglataan naman siguro na siya. Yan, laki ng kaldero. At ito po, yung sobrang laki na kumukulong braised pork. Ganda ng kulay ng braised pork nila mga studio. Saka mayroon ding egg. At ito din, no? How much? This one set 750. 750. So ito na mga studio, nakapag-order na ako ng isang buong set talaga. Yan, sobrang laki mga studio. Yan, kompleto to. Mamaya natin banatan, sobrang lambot ng braised pork leg nila. Tsaka mayroon din po silang egg. Yan, rice. Tsaka nagbigay sila nito. Mga lamas-lamas, manay ahos, nay sili. Yan yung murag pickled papaya, tsaka yung sabaw. So tara, hindi natin ito patatagalin mga studio. Pray muna tayo bago mag-start kumain. Lord, thank you so much for this day. Thank you sa food, sa good health, sa blessings, sa guidance, and protection. Amen. Dito tayo magsimula sa sabaw. Tikman muna natin. Ano yung lasa nito? Wow. May tamis na may anghang. Para siyang humba na parang hindi, kuhan ba? Hindi masyadong overpower yung lasa ba? Parang sa tingin ko, sabaw pa lang ito. Kaubos ka na ng madaming rice eh. Ano yung ngalan ba? So yung pangalan pala nito ng studio ng brace nila is Kao Kamu. Wow. Makaubos ka talaga ng daming kanin ito. Dito tayo sa kuwan. Tiilo. Matanggal na mga kuwan mo. Bukog. Wow. Ano ba? Grabe, sobrang lambot niya. Saka yung tiil, wala na siyang mabahong langsa ba? Ang sarap po.
Huwag kayong mag-alala po, patok-batok to, pero nandito tayo sa likod mismo ng hospital. Ayan, malapit din po yung hospital dito. Legit lami. Dito naman tayo. Wow. Whoop. Oh. Sus ta Jin. Uy, nabili ng uban eh. Grabe ka dako. Ito na po. Para sa akin mga sudyo, yung taba niya, sobrang sarap ba. Mas gusto ko yung taba. Dito na sa itlog ba? Yan. Wow. Legit ya guys, lami good. Kanay ko na tilawan na to ng mga ang tiyan sabay pikol papaya ko no. Murag mga repolyo bay. Mga repolyo. Pero gipa kuha no. Para siyang katsara yung datingan niya ba na may asim. Atsara talaga eh. Parang pickled papaya, mga ano. Papatanggal umay. Dami ba, pero perting dakua ba? Huwag dito, hot doon ba? Itong buong set po, nagkakalaga ng 750 baht. Equivalent yan sa atin mga studio. Around 1,200 pesos. Diba, sulit na sulit. Ang dami na. Mag-birthday ka, ito lang yung handa mo. Ang dami na makain ito. Dami kong rice na nakain. Pag ganito, mga klaseng ulam kasi. Mapapakanin ka talaga ba? Panalo talaga.
Ito sa soft drinks guys. Bugnaw ba? Kagandahan dito sa kanila mga studio, mura lang ata dito ice eh. Kasi sa tuwing kumakain ako dito, sobrang puno ng ice yung mga baso nila ba. Kaya matagbaw juga sa lamig ng soft drinks. Grabe. Tuloy ang kainan. Nami, bay?